Kakatono ko lang nito. Hindi ko pa alam. May nawala kasi yung program ko. So nag-retrofit ako ng bago. Hindi ko alam kung maganda ba. So hindi ko alam yung cold start na to. Hopefully hindi ganun kataas. Tingnan natin. Let's start it up. Uh-oh, that ain't good. Yun, okay. Exhaust leak, malala. There you go. Just a quick update.